Meron tayong Hyundai Accent 2018 mga boss, up and down yung idle at namamatay yung makina. So ito titingnan Pinatay natin. mo ka, Binje? Pinatay mo? Ito iniwan kong nakaandar. So tinanong ko nga si Kalyabing Benji kung pinatay niya, hindi naman daw. Ito yung obserbahan yung mga boss. Taas baba. Yan, isi-share natin to mga bossing, baka ma-encounter nyo rin sa Hyundai Accent nyo na 1.4 na 2018 model. So itong nilapit sa atin ay up and down yung idling, tapos biglang namamatay. Ito yung gagawin natin ngayon. Ngayon gagawin ko mga boss ay mag-i-scan muna tayo kung may fault code ba ito. Pero walang nakalutang na check engine to mga boss. So yan lang ang console niya, patay, tapos yan, ganyan oh, ganyan kalikot yung RPM. Hindi po tayo naka-accelerator niya mga boss. Ganyan kalaki yung RPM na para siyang humihinga-hinga o naghihingalo. Ayan, nag-scan nga tayo mga bossing. So tingnan natin yung result ng ating scanning. Lakas oh. Matagal na nangyari ito, sir? Yung ganitong problema? Yung ganyan, taas baba yung idling mo, matagal na yan? Hindi ko na ano, pero matagal na yan. Ayan, patay na. Scan muna natin, baka may makuha tayong ano rito, idea. (2018) 1.4 Accent. Yan ang problema mga boss, wala siyang fault code. Ayan oh, up and down yung kanyang idling. Ayan, titingnan natin ngayon. Wala siyang check engine, ano? Tapos namamatay bigla. Normal eh. Okay. No trouble code. Yan, pagkatapos nga nating i-scan, wala siyang trouble codes mga boss. Pero sa mga ganitong problema mga boss, manual troubleshooting tayo. So sa mga ganitong humihinga-hinga o up and down yung idling, so ano ba nagiging problema? Vacuum leak, maruming throttle body, or misfire ng ignition coil at spark plug. Yan po ang titingnan natin ngayon. Walang trouble code. Yan ang kapaan ngayon. Namatay ulit? Start mo nga ulit, Tolpe. Up and down, idle. Ang ginagawa mo? Lilinisan mo? Kano ba sa nabot nila, boss? Check up muna natin. Wala pa tayong diagnose. Kasi iniskan natin, walang trouble code. Hindi natin alam kung bakit. Dito nga ang ginawa natin ay pumunta tayo dito sa harapan para ma-check yung air cleaner hose, ma-vacuum hose. So yun po ang titingnan natin. Pero pag wala po kayo makitang leak mga bosser, so linis throttle body at saka leak test tayo ng mga ignition coil at saka spark plug para doon natin malalaman kung may mga misfire yung coil natin at spark plug. Yun po ang nagbibigay ng up and down na idling, no? Minsan namamatay pa pag may misfire at kung marumi din yung throttle body natin. Yan, revolution. Ayos naman pag revolution, no? So ayan, napansin nga natin na idling lang may problema. Abot ka, Binje? So ginawa ko, pinareb ko nga dun sa kalyabe natin. So okay naman. Ibig sabihin, goods yung supply natin ng fuel, no? Kasi hindi siya humahagok or kinakapos. So dito lang talaga to sa kuryente or coil or spark plug. So hindi na natin ipapakita yung paglinis ng throttle body, pero ito yung gagawin natin, throttle body cleaning at
testing tayo ng ng mga coil kung may misfire. So ito na lang ang ipapakita ko sa inyo mga boss, paano mag-testing na may mga misfire na coil. At pagkatapos nating malinis yung throttle body at ma-check yung coil, spark plug, obserbahan natin mga boss kung may improvement yung gagawin natin. So dito naman tayo sa may makina mga boss, pakinggan nyo yung andar ng makina. Sige, bunutin mo. Huwag mo lang bunutin sa akin. Ay, Ayun, no? Start mo, idol. Start mo. Ayun. Dami. Dami. Kapit lalim ka. Sir, asan si bossing? Puro misfire to. Misfire yung coil. Dapat ang kuryente dito lang. Ano nangyayari sa gilid na oh? Ayan oh. Meron pa dito. I-electest ko muna lahat. Makuryente ka. Kaya pala up and down. Ito good. Wala dito. Tandaan mo ha kung ano yung may misfire. Ito wala. Number 2 goods. Bigay ko na to doon para may kapit. Ito na nga mga boss, papalitan natin ng bagong ignition coil. Sa 4 na ignition coil dyan mga boss ay number 2 lang yung walang misfire, pero yung 3 talagang ang lalakas ng misfire mga boss. So pinasabay na rin ni sir, ginawa na rin yung 4 na coil na papalitan para sabay-sabay daw, baka bumigay naman daw yung luma niyang matitirang coil, kaya inapat niya na. Ayan, tapos nagpalit na rin tayo ng spark plug mga bossing. Kung parehas. Yun oh. Iba, makintab yung isa. Yan, observe na natin mga boss. Pagkatapos nating mapalitan ng coil, spark plug at linis throttle body, titingnan natin kung stable na yung idling at hindi lang namamatay yung makina. Parang nawala na yung hinga-hinga. Hindi na siguro yung mamamatay-matay. Hindi na. Kasi namamatay sa... Mamaya ikot-ikot natin bago kita paalisin. Siyempre, test drive natin to. Hindi pwedeng paalisin kita na... Pero malaki pagbabago. Kanina hindi mo maintindihan kung saan pupunta RPM eh. Lumalag pa sa ano yun, 1,000. Ayan boss, naka-vlog yan. Shoutout ka muna. Taga saan kayo sir? Dyan lang, Pulang Lupa uno. Yan si sir, oh, ikasama. Stable na siya, oh. Wala nang kagalaw-galaw. Kanina di mo maintindihan kung saan pupunta yung RPM eh. Test drive na lang. Sir, painitin lang muna, patagalin mo nating andar ha. Kasi i-observe ko pa yan kung baka pag uminit eh, nag-erratic na naman siya, di mo maintindihan kung ano. Test tayo, road test. Lagay ko lang sa likod ha. Stable na, hindi na malikot. Hindi na. Road test kami ni Idol oh. Dalawa naging problema, misfire. Nilinis na rin namin yung throttle body.
Dati papatay-patay, pumunta ka rito. Isang beses siya namatay, pero nung ginagamit ko to, namamatay talaga siya eh. Oo. Pero kanina pagdating mo, hindi mo maintindihan yung ano eh. Babagsak, tataas. Sige na. Yan. Hataw mo, sir. Kung pag minor mo eh, namamatay ba? Tayo dito lang tayo, no? Oo. Dito lang. Ikot-ikot na tayo dito. Traffic sa labas. Traffic, tal hindi ka makapag-road test ng ano dyan. Naramdaman mo naman eh, kung para parang gilingan na palay, chuk chuk chuk. Oo, gumagalaw nun, sir, no? Ngayon, pag Ayun, binibir, wala na, steady na. steady na eh. Yun, no? Yung mga ganyang arangkada, kakadyot na yan. Yun lang pala ang differential, no? Oo. Kasi pag iskan naman natin, wala naman siyang full coat. Ayos na. Oh, kahit dyan mo na lang, sir, oh, sa gilid yan. Eto, Oo, ano? pag ano mo na. Kahit yan. So, problem solved. Okay. Alright. Okay. Tapos na. Ano? Pwede kita tabi doon? Oh, pwede. Pang... Ayan mga boss. So, okay na siya. Yun, okay na nga yung Hyundai Accent natin mga boss na up and down yung idling at namamatayan yung makina. So, ang ginawa lang natin ay ignition coil, palit tayo, spark plug, at nag-throttle body cleaning na rin natin yung ginawa natin dito. So, problem solved mga bossing.